kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala. Shout out sa lahat ng mga kabisyo natin na medyo maiksi ang pasensya. Yan. Ano nangyari? Wait. May kaguluhan sa background. Tuloy diba? lang. Ayan. Ano nangyari? Mukhang may nag-i-edit. Teka. Sandali. Ayun, tuloy natin. Yan. Ganyan po talaga kapag ang programa ay live show. Live program, may mga spiritual difficulty. Ibig sabihin, may mga bad spirits. pumapasok sa equipment. Alam mo nangyayari yun sa sobrang daming beses ko nang nag-host ng mga events, yung nakailan kaming run through, nakailang rehearsal, may mga technical lahat. Pero pagdating dun sa mismong actual event, sablay pa rin yung isang mic. Oo, biglang hindi tutunog yung speaker, 'di ba? Laging may ganun. Anyway, so ito na, okay na. Wala nang spiritual difficulty. Wala na siya. Naririnig kami. Narinig nyo ba o tayo lang nakakarinig? Narinig din nila. Okay. So anyhow. Iba na yun kung tayo lang nakikarinig. Parang may nakikita tayo na nakagayan. Nakakainis. Nagugulat na naman. Mabira. Hindi kasi minsan. Minsan kasi may mga ganon na naririnig. Awan ko, na-experience namin dati kasi ni Chuper na parang kami lang yung nakarinig. Tapos hoy! Tapos, wala naman doon nakarinig, pero rinig namin. Anyways, ang gusto ko i-shout out, katulad nga nasabi ko kanina, yung mga medyo maiksi ang pasensya. Diba, nabalitaan natin recently yung nag-trending, actually, a few days ago na yun yung nagkabarilan. Ay, oo, nakakalungkot yun. Talaga, sobra. Parang, ano na lang yun hindi na natin, actually yung netizens, yung mga nagko-comment, sila hate. May mga kumakampi dun sa SUV driver yung namaril. Correct. May kumakampi din naman dun sa rider. mga... Oo, kasi syempre siguro yung kumakampi dun sa namaril, trigger din kasi siya, sinugod. Pero kahit naman actually pareho silang may kasalanan Parehas, sa madaling salita, parehas na ubiksi ang kanilang PC. Diba? So, talagang kapag ganyan na natitrigger po tayo, importante po talaga na na huminga muna tayo ng malalim. Bigyan natin yung sarili natin ng ilang segundo. Tama. Para kumalma. Yung deep breath na tinatawag. Kasi kapag nag-act ka kagad out of anger, tatlo lang yung mga posible yung puntahan kulungan, ospital, and morgue. Yan. Diba? Yun yung tatlong posible talaga Ito na naman, babalik na naman tayo sa problema na nakikita natin, yung laging sa sarili kasi. Kasi kung inisip mo muna yung pamilya mo, hindi ka makapaglaban dun Correct. Oo, Paano totoo. pag may nangyari sa'yo, kawawa yung pamilya mo? Tama. At ilang beses na tayo naka-experience ng ganyang klaseng, nabalitaan rather, na ganyang klaseng road rage. Totoo yun nung isang araw, Jegs, kunento ko sa yung tungkol dun sa Netflix series na Adolescence. Dapat talaga kunin na tayo ng Netflix. Oo. Netflix, baka naman. Dami na namin mga inaano dito Dami na namin mga nire-reco ng mga shows. So doon, yung anak na nabida, namana niya yung kanyang short temper
sa tatay niya. Kasi nakita niya yung tatay niya mabait. Walang kumbaga talagang very caring father, sweet husband. Ganun naman siya, kaya lang may rage. Yung kapag ka nakakita na, basta may rage. May anger management issues, may anger issues. So namanan niya yun eh. Dahil namanan niya, nung napikon siya, pinatay niya yung kaibigan niya. Ganon, 13 years old. So dun sa series na yun. So, again, hindi naman siya based on a true story, pero based siya sa sa facts na nangyayari. Doon sa lugar nila. Na may mga ganyan talaga. So, yun yung sinasabi natin na wag mo munang isipin lang yung sarili mong galit. Yun yung sinasabi ni Jegs eh. Kung inisip mo yung pamilya mo, hindi na yung bababa ka or yung nakasakay din sa'yo na makakakita how you will react. Correct. Diba? Nalungkot ako doon kasi may baby pa na yun na nga kasama Yun na nga. Bakit bumaba? Oo, diba? Yung mga ganun ba? So, tapos yung mga nakamotor, bakit nyo hinarang? Bakit din Di ba marami na kasi tayo napapanood na mga ganito eh, na binaril. Na doon na siya papunta talaga eh. Before pa to nangyari, marami na tayong pattern na nakikita. Correct. So, ganun po siya talaga. And isang pagpapaalala lang nito, hindi lang sa road rage, kundi anything in general. Kapag ka nainis ka, huwag ka magdesisyon kapag ka naiinis ka kasi ang taas ng emosyon mo, malamang yung desisyon mo hindi tama. Like sa akin naman, nakakaramdam naman tayo. Normal lang magalit. Oo naman, of course. Like for example, halimbawa, kinata ko. Minsan, naiinis ako kasi parang gustong turuan ng hahabulin ko yun. Pinapagalitan ako ng asawa ko, binobomba na ako, pero hinahabol ko pa rin. Pero pag nakita ko ay lumalaban siya, okay, sige muna. Pag hindi lumawan, sige una. Pero ay lumalaban, okay, sige. Pero, di ba, mabuti kung gano'n ang end, ganun lang. Paano kung halimbawa, nag-git-gita na talaga kayo? Tama. Kakahabol nyo sa isa't isa. Papunta lang kayong Quezon City, nakarating kayo ng Baler, di ba? Ano pinaglalaban nyo, nakarating kayo ng Baler, di ba? So, hindi maganda ang ending. May mga time kasi na parang gusto nating bigyan ng hustisya kaagad. Yung vigilante justice na tinatawag na vigilante justice na ibig sabihin na kinat mo ko so ganti agad or hustisya agad. Parang hindi mo pwedeng gawin yan, dapat mali ka. So parang gano'n. May gano'n tayong tendency eh. Ang problema lang kuminsan talaga pag halimbawa pumalag. Pag pumalag, wag na. Ako ginagawa pag pumalag, pumapalag. Wag na. Okay, mauna ka na. Nakakaloka, kasi diba? Pag ang mindset ko naman, pag hinayaan ko kasi mambubuli siya eh. So dapat kahit ako papalag ako, pero pag pumalag siya, okay, sige muna ka. Oo, ganun kasi talaga siya. Kasi kailangan meron talagang isa na wag nang papalag. Yung isang magi-giveaway na lang. And be that person. Correct. Yun na lang. Be the bigger person. Be the bigger person. Now, lagi ko yung sinasabi, ikaw na yung umintindi. Baka may pinagdadaanan siya kaya siya ganyan. Diba? Hindi natin alam kung anong pagsubok niya kaya siya ganyan. So, truly be the bigger person. Kaya makita mo doon yung mga consequence sa nangyaring insidente na yon. Yung nabaril niya rin din yung asawa niya eh. Totoo ba? Tinamaan eh. Tinamaan. Kasi yun yung binuhat niya. Oo, unang baril. Hindi ko kasi masyadong, nasa-stress kasi akong manood na mga ganun. Ang dami daw clips nun eh. Parang ang daming iba't ibang angle. Isa lang yung napanood kong angle eh. Tapos ayoko na maghanap pa ng ibang mga angulo. So natamaan din yung misis. Oo, kasi unang pagbaril niya, yumuko. Hindi tinamaan, ang tinamaan yung misis. Tapos noon binaril-baril tapos 4 atang nasugatan. Isa yung namatay. Oo, 'di ba? So nakakalungkot tapos sasabihin lang self-defense, 'di ba? Nakakalungkot na parang in a way ha, hindi naman natin alam, we weren't there. It could be a self-defense, pero kasi kita mo namang kinuyog din, 'di ba? Pero kung titingnan natin, i-apply natin yung law, hindi siya papasok sa self-defense kasi may mga requirement para makuha mo yung self-defense. Ganun ba, attorney? May mga legal requirements. Ganun ba, attorney? Okay. Sabi mo yan eh. Diba yung mga ganun, yan ang mahirap eh. Diba marami sa atin kung ano-ano naman sinasabi natin, diba? Alam mo ba talaga yung batas? Napag-aralan mo ba talaga? Correct, diba? Parang nung nakarang earthquake, ang dami ng engineer. Ang daming architect. Diba? Ngayon, ang dami ring a lawyer. Diba? Pero ako nalungkot kung lang talaga din ako dun, mama, kasi may mga tao na nagsasabi na
mayabang kasi yung nagmumotor, bagay lang yun sa kanya. Diba? Yun yung nakakalungkot. Hindi ganun yun eh. May namatay eh. Hindi walang bagay eh. Actually, tama ka dyan sa line of thought mo na yan. May ganyan eh na laging binabrand as mayabang. Karma yan, mayabang kasi siya. O kaya, deserve niya yan. Palibhasa mayabang sila. Diba? Una, hindi mo naman kilala yung tao. 'Di ba? Pangalawa, wala ka naman din doon. 'Di ba? Ganun. So, ano? 'Di ba? Wag ganun. Tama. Yan tayo eh. Ayan. Ayan na. May mga pumapasok na mga espiritu. Na tayo. Nakakaloka. Hindi, pero totoo. Again, to make the long story short, baka maano pa kami dito. Ang importante po talaga is huminga ng malalim. Deep breaths. Kapag ka nakakaramdam ka ng init ng ulo, ng yamot, ng bagot, galit, hinga ka ng malalim, kalmahan mo lang para naman hindi umabot sa ganon na may aberyang nangyari. Tama. Ayaw natin ng ganun. Oo. Tsaka again, kahit sabihin natin sino pang may kasalanan or whatever, mas malaki yung may kasalanan, hindi pa rin po dapat natin pwedeng sabihin na bagay lang yun sa kanya. Oo, correct. Kasi buhay po nawala eh. Totoo. Hindi ka pati Diyos para maging pala desisyon na bagay lang sa kanya yan. Correct, oo. Diba? Karma niya yan. Diba? Mayabang kasi siya. Ganon. Hindi ganun eh. Ayan, nakakalungkot lang po talaga. Oo, nakakalungkot. Pero hindi mo ba napansin sa feed mo ngayon, halos ang dami na may mga entry na sila na biglang mga road rage entry na. Hindi ko sa akin sure. dumaan na, ang dami na eh. Kahit hindi na mga nakakatawa na kuminsan. Ay, hindi kasi nga, dahil napanood na nga natin yun. Alam mo naman yung algorithm ng ng social media, meron ka lang i-search na isa, ilalabas na niya post lahat. na rin din eh. Kung ano na yung mga luma pa dati, binabalik nila. Yung mga nag-aaway na naghahampasan ng tsinela. Nakakaloka. Alam mo, mabuti kung ang ending lang nito is nakakatawa eh. Diba? Kung ang ending yung katulad na nangyari dun sa recent na nag-trending. Diba? Sobrang ako naawa ako dun sa baby kasi nandun eh. So, yung trauma niya. Yung paano, yun nga, babalik nga ako dun sa adolescence. Di mo alam. Minsan, di ba, yung magulang kasi doon sa series na yon, parang tinatanong niya yung sarili niya, parang nag-provide naman ako or tama naman yung ginawa ko. Bakit saan ako nagkamali? Tapos may mga ganun, may mga nakikita talaga, akala lang kasi natin talaga, sa totoo lang ha, hindi tayo nakikita ng mga anak natin. Akala lang natin nasa gadget sila pero hindi sila nakikinig, pero nakikinig sila. So, they see our actions. Correct. So, at yung actions natin, dadalhin nila yun eh. May isip nila, ginagawa nga to ng tatay ko na idol ko eh. Ginagawa nga to ng nanay ko na nilagay ko sa pedestal kasi alam kong laging tama yung nanay ko, diba? So bakit hindi ko siya gagawin? Yung magiging effect dun sa bata, yun yung nakakatakot. Kasi kung titingnan po natin ang tinuturo sa psychology, ang behavior ng isang tao, isang bata, Doc? from parents to offspring, diba? From attorney to doc real quick. As a doctor of psychology for today, from parents to offspring, diba? And pangalawang daw dyan na nagbi-build sa behavior is yung environment. Totoo din. Kung anong environment, di ba? Yun din ang kalalakihan mo. Kaya may nakikita tayo, ang babait naman ng mga magulang. Pero bakit yung anak ganon? Kasi yung exposure niya sa environment Pwede niya. din, di ba? So, yun yung hindi lahat namamana. May mga ibang namamana sa totoo. Pero may mga iba din na nakuha nila mula sa environment. Correct. Kaya nga, ganun kahalaga na mag-establish ng tamang values sa loob ng bahay. Tama. Para just in case, ilagay siya sa environment na medyo nakaka-lurky, nakaka-stress, crazy, masama, di ba? Alam niya kung saan siya lulugar. Tama. Alam niya yung gagawin niya na kung ano yung tama. Correct. Idoks? Yan. O siya, salamat ng marami sa pagtutak mga kabisyo. Ayan, hanggang dito na lang po ang kumikinang tambalang o pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!